Maayong adlaw may buntag sa tanang nagtanaw nato karon, and this is our welcome to our first Kapihan sa PIA for 2023. Ato yung isugan ang bagong tuig sa 2023 with our first also nga in-person Kapihan, which we have stopped for a while, no? Gikan diri sa Philippine Information Agency Region 7, virtual man for a long time during the pandemic, so it's very nice to see na live kita karon sa Philippine Information Agency Region 7 nga Facebook page. Nga aduna gyud tay mga bisita sa ato ang Kapihan, no? Physical na gyud nato ang presence ang niya karon. So this is a special way to greet the 2023 kaya ang ato ang unang Kapihan. For this year, we will be featuring, of course, na tay mga bisita gikan sa Police Regional Office 7 to discuss the various reminders, no, sa ato ang publiko sa mga Cebuanos who will be participating in the 2023 Sinulog Festival. It's my understanding sa no, nga for a long time, for 2 years ang iaging nga walay sinulog nga most of the activities really in person. So this is a good discussion. We're looking forward to a good discussion for our first Kapihan this year. So kini si Rachelle Nessia, gikan sa Philippine Information Agency Region 7, and I am joined by my co-host, si Rob Cabardo. Mayong buntag, Rob. Mayong buntag po, no, Miss Rachelle. So, nung malipayon ta pagkahuman o pila ka buwan, finally nakabalik ta sa face-to-face. Labing unang face-to-face nga Kapihan sa PIA na to karong tuigan, Miss Rachelle. O, atong topic karon very timely since kani usa sa pinakadako nga selebrasyon nga giatngan gyud especially sa atong mga Cebuanon. Natay mga makauban karon mahinabi ay si atong tukion ning mga usabay ilang mga gibuhat nga pagpangandam sa atong mga otoridad karon ni Nessia. Yes, sakto na Rob. Yung may kapulba kasama sa gingon ni Rob, ubay-ubay na ang yagi nga panahon nga wala gina mo nabuhat, no, ang in-person, ang face-to-face na to nga Kapihan, but it's good to be back, and I hope ang atong viewers sad, no, steady na mo din ha. Watch us and please stay tuned until the end sa atong show. Halong maibawan ninyo unsay dapat say angay ninyong buhat at unsay dili angay, no, ang mga reminders, public safety reminders sa inyo para komportable o malipayon sa mag-enjoy mo, no, sa inyong sinulog na participation for this year. So siguro Rob, atong ipaila-ila una ato ang mga bisita karon. Okay, Ms. Rachelle, no? So we're grateful na ilang gidawat ang atong imbitasyon nga manhigod sila mismo sa atong buhatan din sa PIA Region 7. No? So way pagdugay-dugay atong nang ipaila-ila. Atong natay makauban karon Ms. Rachelle ni mga officials mismo gikan sa Police Regional Office 7. So kauban nato wala din kundi ang Regional Director sa PRO 7, si Police Brigadier General Jerry F. Bearis. O kauban po niya ang City Director sa Cebu City Police Office, si Police Colonel Ireneo Dalogdog. Sir Jerry and Sir Ireneo sa Cebu City, mayong buntag kaninyo, sir. O welcome sa atong labing unang face-to-face Kapihan sa PIA in 2023. Yes, thank you very much, Rachelle and Rob. We're very happy na nandito kami ngayon. We're invited to at least disseminate yung mga security plan for this activities, the Sinulog Festival and the Fiesta of Senior Santo Niño 2023. And we are very happy that for the past few days, I would like to inform, especially yung mga taga Central Visayas, that we have a series of coordinating conferences, focus group discussion, small group discussion, and multi-agency coordinating conference para mas lalong maging fruitful, peaceful ang ating celebration sa Sinulog Festival 2023. Thank you, Sir Jerry. Siguro before mo atin Sir Ireneo, I want to also mention lang, no, nga doon natin mga kauban sa media, nga ni atong i-acknowledge na later on. And for our viewers, kung ano lang may mga pangutana sa, please comment long inyong mga questions din sa post na nakita ninyo sa live stream na to
sa ato ang Facebook page, no? Regarding kung sa inyong mga pangutana sa ato ang mga opisyales sa PNP, kabahin sa security preparations nila. Sige, so Sir Ireneo, for since Cebu City, magiging ba, sir, sa ato ang mga unang mga opening statements for now, sir? Wala, no, sa atong alam doon Regional Director sa Police Regional 7, Police Critical General Jerry Fernandez Bearis, sir, kay Ma'am Rachelle, kay Sir Group, sa mga naadiri karon, sa mga kabanan, may buntag na natong tanan. Unang-una no, ako pasalamat tungkol sa panahon nga iimbitamin ninyo diri sa PIA para makahatag og information in relation sa ato ang celebration sa 458 Fiesta Senior and Sinulog Festival 2023. Niya kami diri karon para ako pong i-share sa inyo kung sa mga update, labi na kanina kay doon natin tayo ipahigayon na kining walk with Jesus. Dito tanan atong mga kuano, dito atong mga partner agencies po, mga stakeholders, labi na sa mga katauhan diri sa siyudad sa Cebu. Nakita na mo nun na very cooperative po sila. Wala tayo nakita na kanang nagpakadlong. So, mapasalamaton mi tungkol sa ilahang kuwan. Suporta sa Cebu City Police Office. Thank you, sir. Siguro ako lang una kong pangutanan sa ilang harap, no? Since I mentioned sa ni Sir Jerry nga, ito na yung mga there has already been preparatory meetings that you have been conducting, sir, nga. Like we said, first physical, in person, no? Face-to-face nga Sinulog Festival after 2 years for the major activities. Sir, ano po yung ba yung magtagalog lang tanong kay Murag Tagalog si Sir Jerry, so medyo nosebleed gamay, but Sir Jerry, ano ba yung mga ano ninyo? Saan kayo nakafocus ngayon, sir? Since, are you like expecting a bigger crowd this year compared to the last time na meron tayong physical or in-person na Sinulog Festival? So, saan kayo talaga nakatutok, sir, sa security preparations ninyo? Rachelle, yes, of course, we are expecting maybe devotees na pupunta dito sa Cebu. It's because of the main reason na almost 2 years ata hindi tayo nag-celebrate ng ganitong activity. So, sa taong ito, 2023, as what I have said a while ago, marami ang mag-attend, considering the fact that this is a very famous occasion. So, we are preparing our utmost preparation doon sa, of course, sa public safety and security. And kung makikita nyo, we have a series of walkthroughs and simulation exercises. So, pag sinabi natin mga simulation exercises, meron tayong mga scenarios na ginagawa. Yung mga what-ifs natin, kung mangyari ito, what will be the immediate action taken of the PNP and other allied forces, such as the health services, yung ating rescue team, nakaalalay dito sa occasion na ito. So, we have a very nice coordination. We have among members of the EXICO ng Sinulog Festival 2020. One, in other preparations that pertains to this occasion. Thank you, sir. Siguro, itatanong ko lang, sir, since we're talking about security preparations. Ano po yung mga specific like security preparations or protocols na inihanda niyo po? Kamakailan lang siguro na nagsagawa kayo ng stand of ceremony, yung mga security personnel and other personnel na involved in this security and emergency preparations for the Sinulog, sir. Pwede ko ba natin ma-share yung specific, yung mga protocols natin to ensure that yung Sinulog Festival masagawa natin peacefully and smoothly? Yes, of course, during the set of multi-sectoral coordinating conference, of course, hindi
yung protocols natin sa health. Diba? Ano na tayo dito? But we are still encouraging to exercise health Protocol. Yes, oo. Yes. And also, may mga precautionary measures tayo na set for the purposely for so we are very happy that other agencies yung kanya-kanyang trabaho na gagampanan. And nakikita natin na yung close coordination, yung tasking na ibigay sa kanila is talagang well-versed sila. Alam na alam nila kung anong gagawin. So, I think we are looking forward and we are already envisioned that this activity will be a very fruitful and successful one. Sir, I'd like to ask na lang din si Sir Ireneo, sir, for Cebu City, and also probably, no, you'll deploy augmentation force also for PIA 7. How many lahat, sir, yung pinatanan ang ito ang police personnel that we are deploying for the city? Thank you very much. No? Actually, no, we are very happy that our regional director is very supportive to us, Cebu City Police Office, especially that in the money or personnel and logistical requirements, no, pinagbigyan kami ng regional director. Talagang kung ano yung kinakailangan namin ng personnel, talagang binibigyan niya. So, kami sa Cebu City Police Office ay mayroon kaming augmentation of personnel coming from Mandawi City, Lapu-Lapu City, and Cebu Province Police Office. Hindi na kami kumuha doon sa Negros Oriental at sa Bohol Province dahil medyo malayo na. At saka kaya naman ito. Aside from that augmentation, we also have augmentation coming from the National Support Unit, yung mga regional support unit natin like CIDT, ACT, yung sa ABSI group, lahat ng mga sa forensic units, and also from the regional training school. Makikita nyo kaninang umaga, mayroong naka-camog rin doon. That is yung mga ongoing training, PSPRC. So we are very thankful kay at least marami kaming augmentation. So more or less, no, ang augmentation of personnel namin is nasa mga kulang-kulang 2,000. That is to include the other partner agencies. That is only PNP personnel. For Cebu City, sa Cebu City kasi is total strength namin is only nasa mga 1,160 plus lang. So ang deployable personnel namin is only 60%. The remaining 40% of our personnel is yun yung mag-perform ng mga regular police functions like investigation, yung continuous pa rin yung anti-criminal activities nila. So that's why we cannot afford na lahat ng personnel namin sa Cebu City Police Office ay namin i-deploy dahil kailangan pa rin namin yung anti-criminality activities namin. At saka pagka may mga problema doon sa area of responsibility ng Cebu City Police Office, yun yung remaining 40% ang mag-take action. Siguro sir, itatanong po namin since we're expecting a bigger crowd after 2 years, bumalik na yung pinakaabangan ng lahat, especially mga Cebuano, hindi lang mga Cebuano, pati rin sa ibang lugar sa bansa or mga local and foreign tourists. And of course, yung goal natin is to ensure na safety and security and peace, sir. And then, would like to ask lang siguro to share it to our viewers and to the general public. Ano din yung reminders lang from the police, yung mga do's and don'ts, mga dapat at hindi nila dapat gawin, sir, para siguro to avoid inconvenience and siguro yung safety and security, sir, ma-ensure, sir, while they are enjoying the Sinulog Festival, sir. Thank you very much, Sir Rob. No? At least, napakagandang tanong yan dahil unang-una, especially doon sa mga turista, yung mga galing sa labas ng Cebu, dahil Manila o from other regions
at saka yung mga mismong taga Cebu City na mag-i-enjoy sa celebration ng 458 Fiesta Senior at Sinulog Festival. Mayroon po kaming mga pinagbabawal. Unang-una, yung mga items na dapat yung, especially during the event, yung kung saan nagkakaroon ng convergence of people, yung firearms, yung bawal po yan. Yung mga alcoholic drinks or beverages, yun ay pinagbabawal natin. Yung backpacks, saka itong large bags, kailangan yan. Kung magdala sila ng backpack, as much as possible, yung transparent, hindi yung parang makapal o hindi natin makita kung ano yung loob. Actually, may concern kami kasi yun yung isa sa i-improve namin. Dahil kanina, during the walk of Jesus, may mga ilan-ilan lang naman ang dadala ng backpacks. Kaya lang, siguro hindi nakita ng mga ibang personnel yun. Kaya sabi namin sa mga yung mga sector commanders, yung mga team leaders, every time na may makita tayo, kailangan na natin sitahin. At be cautious at saka titingnan kung may stick kayo, gagamitan nyo ng stick para hindi yung kayo yung kakalkal sa mga gamit nila, baka magre-reklamo. So yun yung sa pinagbabawal. Aside from that, pinagbabawal na magdadala kayo ng doon. Alam naman natin yan, yung mga prohibited drugs and substance, yung explosive or unauthorized pyrotechnics, pinagbabawal yan. Kahit na yung mga lighters or yung mga flammable or combustible substance, bawal po yan. So mayroon din kaming mga tips doon sa para lalong-lalo na doon sa mag-join or manunood doon sa lalo sa country o yung katulad kanina, pinagbabawalan namin or dinidiscourage namin yung ostentatious display of jewelry. Kung naamoy mga alahas, mga relo o mga necklace, ayaw ninyo display kay basin na ay mga watak-balon, ay mga manguot, snatcher o sa kadya. Bawal po magdala o ka ng dagko na amount na kwarta. Kay basin, usap po na siya, matintal itong mga manguot, magkutan mo. Kada mga unnecessary gadgets, napinanain yung mga cellphone, kung tagduhan yung cellphone niya, basit, patakala bukutan, hindi niyo mapansin, makuot. O ganito po sa mga kuwan, pinagalit sa mga subuhanon na bago mo lakaw sa inyong balay, pinag mga edad-edaran, kinahanglan na amoy kauban. Unya, kung naamoy dala nga bata, make sure na naasay ka ng name tag, naay ka ng, ang katong name tag, naka-indicate dito ang contact numbers o kanang address sa bata. Make sure also nga bago mo hawak sa inyong panimalay, naamoy ka ng kuhan, ilak ninyo ang mga pultahan, ang gate, ang mga bintana, na para walay ka ng kuhan, walay access ang kining mga intruders. Unya, ayaw mo pagka ng kuhan, biya sa inyong balay, na naay kandila na nagsika, or ang stove naka-on, base niya kung ano siya hinundan sa sunog. Kaganin ang buntag, during our walk with Jesus, habang ongoing yung procession, nakay sunog na nahitabo dito sa may doon sa may NBI office sa may Capitol. So, muna siya, kanang basig ang katungubang mga subuhanon, tungod sa ilang ka-excited, kaya kini mga debute, excited kayo pagka maabot sa mga ngaling okasyon, nakalimtan siguro o kuan, gusto ba, naka-unplug dito mga appliances, isa sa sunog. So, isa pa, ayaw po mapag-iwan o ganang notes dito sa inyong balay nga walay tao. Mas maayo na i-avoid din na kahit kasi ang kawatan, makaan ang kawatan. Ano, yung paglahan na mo, kaya na may idea. Kung na may silingan, inyo yung ingot o inyo yung silingan na basig pwede matanaw ang panimalay para dili good malungkap ang inyong panimalay. Sa kanto pong naay mga dalang mga sakyan, kung naamo dito sa mga event or venue, kinahanglan bago ninyo biyaan ang inyong sakyanan, siguraduhan na nakalock ang mga doors sa inyong sakyanan, ang windows, para dili gyud matintag ang kining mga barnaper. Ikaduha, ang kanang inyong mga personal belongings, kung naamoy mga laptop, mga relo na nakadiya sulod sa sakyanan, dalaan ninyo na, ayaw ninyo na siya o ibilin. Kaya bisang pag nakalock na ang door o ang window sa inyong sakyanan, kung pagsilip pa na sa kawatan, naay ka ng laptop, naay ka ng relo, ilaharap pa ng bukod. Ikatulo,
kanang kung mag-park mo sa inyong sakyanan, kinahanglan kanang dito sa lighted area. Kadalina, usap po na sa among topic, no? Kay during the walk with Jesus, dapat gina-avoid nato nga naay kuan. Siguro sa kanang next na activity, ugma ato na nang ma-practice. Gibawalan ang kanang mga tagtong mag-attend sa mga activity nga kanang magdalag sakyanan unya i-park along the road or magdala og motorcycle. Kay pwede na siya na kanang kabalo naman kakaroon ug naay mga bomba, pwede man nimo gamiton tong motor, buto o di kaya car bomb, di ba? So amo na siya i-clearing yun. Nana na instruction sa among mga team leader, sa among mga sector commanders na pag naamoy makita nga kuan, magdala mo og megaphone, pag action pa lang mong park, inyo yung padlungo na bawal mag-park diha para maiwasan nga naay mag-kuan kanang katong di nila nila to mapasinay bomba. So mao to ang among mga kuan, mga safety tips para sa mga dayuhan, sa mga turista o sa mga Cebuanon na mag-participate, mag-join, mag-witness sa kanang mga activities sa Sinulog Festival. Thank you, Sir, no? At comprehensive kaayo rap, no? Yes. Ang nakop na diskutan ni Sir. Murag ubay-ubay ditong kinahanglan angay mahinumduman, timan-an nila. Ako lang pangutana, Sir Ireneo, no? For the prohibited items, na katong firearms, katong weapons, mga alcoholic drinks, ang katong backpacks na dili makita ang sa sulod, mas mayo mo gamit daw backpacks na makita unsay sulod, no? Ang katong appeal, Sir, kani breakable food and beverage containers, na mong appeal na siya, Sir? Siyempre, namatay ka ng kuhan, ka na bitaw sa kanang cleanliness ba? Kinahanglan na namatay ka itong taga-proof na kinahanglan ang kanang after the activity, limpyo lang gihapon ang katong venue kung saan asa gihimo itong activity. Kaya kung ang atong mga katauhan, ato lang pumayaan nga kanang magkuhan, magkanang magpataka na naglabay sa basura, kunya narabay programa ang ato ang mayor, si Honorable Michael Lopez Rama, kini sa uplan disiplina. Kasama na siya kanang bawal ka magkuhan, kanang bawal ka manghihip sa asa lang, bawal ka magpatakag labay, bawal ka rin manluwa. So, mo na siya mga pinagbabawal, no? Uplan disiplina, city ordinance, nga mo ni siya kuhan. By the way, among ipaabot sa mga katawan ng Cebu, no? Nga daily, katong giingon ako ganina na 40% of our personnel na mag-perform of anti-criminality, at the same time, nag-perform po to sila o kanang operation, kinikilatawag na ito uplan disiplina. Kung sa'yo na diya sa uplan disiplina, katong smoking in public places, katong half-naked, kaya na magsuloy-suloy diya sa mga kanto, naka-half-naked siya, ginadakop na sa mga pulis. Kaya ang kining quality, kining aspiration sa Cebu City ba na Singapore Life, kinahanglan ma-maintain nila sa ang disiplina, mag-start sa balay, hangtod sa kung naay mga katawhan, nakita nimo nga walay disiplina, mo yung ipandako. Apil na diya itong maglabay pasura di sa asa, mangihi di sa asa, o katong mga napay mga bawal nga na-apil diya sa uplan disiplina. To wrap, no? Because na-surprise ako kay kabalo ko, Sir, magbit-bit magudunang uban ba, magbalon, no? Nya kanang breakable containers. So those are part of the prohibited items, but sama sa gi-explain is Sir Ireneo nga Oplan disiplina ni siya nga programa nila nga dili ta angay para limpyo kinapon ni kahuman sa ato ang festival ni Barbusan sa concern before, no, the amount of waste na mahibilin after sa ato ang mga kanang festival activities. So kato, Sir, all these prohibited items, magpasabot ba ni Sir na adunay random checking or like kanang kada musud sa usa ka venue nga naka-cordon na ay mag-check dadaan sa mga gamit? Yes, definitely no po. Ang pulis makakita kung halimbawa na firearms. Klaro gid kayo kanang ang iyang kilid ba kanang bugol jud ang kilid na dala sa firearms. Ya, wa siya maka-uniform. Check na muna kung pulis ba siya, sundalo o buwan. By the way, ako pong inform na napoy ka ng request ng ato ang regional director na kining about sa Danban. At na-approve na rin ito sa national headquarters. So lahat, kahit na ikaw gun owner, lisensyado yung baril mo,
hindi ka allowed na magdala ng firearms doon sa venue na nagkakaroon ng yung activity sa Sinulog. Ban, sir, ano na kay time period katong request na Wala pa na mo makuha, no? Wala pa na mo makita ang specific period. Pero sa amo ang request, effective January 5 up to January 20. Rob, na po ko'y pagutanan, no? Before na ko'y natanong mo. Kini, sir, ano na ba tayo mga police or public assistance centers or tents na i-set up in these locations? Kaya sama sa imong din na, no, nga, aduna niya katong mga dinikanan ang mga bata. Kaya kinumdum ko na, Rob, sa una in previous na mga sinulog, usa na sa mawala, no, ang mga dipin. O yan, kaya uban ka, buntay ko lang ni sir na ito, murag dog tag ba na ay tag, ibutang para sa number sa inahan or sa samahan ay contact. But I remember din sa Gorordo, kaya naman din niya ito ang city police, no, na office, na ay daghan magsigig ato during the sinulog, kay mo report sila na missing ang inahang anak. So, do we have police tents or public assistance tents or kiosks in strategic locations? Yes, ma'am. Actually, no, lahat ng activities sa Sinulog, like Nobel na Mas. Sa Nobel na Mas, doon sa simbahan, kailangan mayroon doon. Meron talaga kaming pads na nilalagay, yung police assistance desk. Kanina, sa mga conduct of inspection, kasi maaga-maaga si Arnel na nag-iikot din kanina, yun nga, may comment na siya na meron daw ibang doon, location, mayroong ibang venue na walang pad. O siguro, baka hindi pala talaga na kasi first day. So, isa sa pag-usapan namin, mamaya alauna ng hapon, mayroon kaming meeting doon sa aming MAC, Multi-Agency Coordinating Center, doon sa may City Hall. Para lahat ng mga agencies na involved, pupunta doon, dapat may representative. Ang purpose doon is pag-uusapan, kailangan i-improve namin yung kung ano yung mga na-observe namin na mga lapses. So, yun ang kagandahan doon, no? As per advice by our RD na every time, right after the activity, kanina pagka natapos yung work with Jesus mga alas 5, si RD nagpatawag na kaagad ng debriefing doon sa MAC, doon sa may 4th floor ng City Hall, para pag-usapan na yung mga kung halimbawa medyo maluwang yung security mo, yun, sasabihin nila sa iyo na kayo, wala kayong pwede kayong malusutan dito. Kaya yun, i-discuss namin in details lahat ng mga pagkukulang para ma-improve namin. Siguro, Miss, since January 5 ngayon, then yung Sinulog is coming January 15, so 10 days before the Sinulog Festival. Siguro, I'll ask na lang from RD, sa pangkalahatan RD, yung preparation natin. Sasabi natin na ilang porsyento na lang yung preparation natin in general ng kapulisan. Yes, of course. I can safely say that all systems go. So, with that ample time and several days na nag-prepare kami with coordination with other government agencies, with other support group ng Cebu City, we can safely say that all systems go. And kung meron mang mga additional na correction that will form part on our day-to-day improvement doon sa real-time na nangyayari mga situation. So, as what the Secretary of Cebu City sinabi niya kanina, that we have always ang guidance ko sa kanila is that if there is an activity, a day before there should be a tabletop exercises. Then aside from the tabletop exercises, 3 hours before the actual engagement, there should be a briefing. So that there will always be an update on what to do in the ground. And after that, in order for us to be well prepared for the next activity, para mas lalo natin ma-improve
yung ating security preparations and other matters, there should always be a debriefing which contains the lessons learned, yung natuklasan ng red team natin, yung mga pagkukulang natin, kung ano yung mga dapat improve. So pag-uusapan yan ng lahat ng involved agencies. Then para sa next na activity is mas lalo natin mapaganda, mas lalong maging improve ang ating preparation. So with this, para mas lalong in aid of investigation if engaged na may mga incidente mangyari, we requested, and nandyan na yung high resolution CCTV coming from Kamprame. And it will be installed kahit saan pag may activity, will be my instruction to the IT is to install those CCTVs kung mayroong activity sa araw na yon. For example, kung may concert sa Walk for Mary, doon sa Grand Parade, so dapat sa mga strategic places, the CCTV, that high resolution CCTV that came from Kamprami should be utilized. Aside from it, we coordinated with the barangays. Alam natin, yung mga barangay natin, mayroong mga CCTV yan. So we will link up on the CCTV of the barangay so that it will enhance further doon sa security preparation na ginawa natin sa Sinulog Festival na ito. And additional pa, doon sa security na sinabi ni City Director ng Cebu City, huwag natin i-on yung ating application doon sa location natin. Di ba may application dyan na i-on doon sa Facebook. So, if possible, i-off lang natin yun para hindi tayo malocate. Kasi kung friend mo yun or kahit sa Facebook, kahit hindi mo kilala, naging friend mo sa Facebook. So, kung yung friend mo na yun na may criminal intent, di ba? Ito, mayaman ito. Pwede natin pasukin ang bahay na ito. Nandun pala sila sa, ganito ang distance. Makauwi man sila dito, is, it will take several hours. Tapos, kung magagaling yan, titingnan yung kapitbahay. Nasaan pa yung kapitbahay? Check yan sa Facebook, account. Kung makitang wala rin, so we are free. So, please, i-off nyo na lang yung application na yun. And then, kung yung palagi namin best practices namin sa NCRPO, sa National Capital Region Police Office, whenever there is a activity such like this, such as the Black Nazarene, at saka yung off-taking niya ng ating mahal na presidente, yung palang sinasabi namin, if in case na aalis kayo, then I'm sure na kaibigan nyo naman yung kapitbahay nyo, please feel free na makiusap kayo sa kapitbahay nyo na pakitingnan-tingnan naman yung aming bahay because we will be out for a couple of hours. So yun lang po at we believe that this celebration will be